Forman, dapat ang bato. Kaya ano, ako yung bonfire din, dapat malalit ako mag-bonfire na ano. Lalo ako yan, din naka-reprap mo na ako. Kaya, pero kanina yung gamay, okay sa gamay. Okay na, hulog na rin ka lang. Ako yung bonfire alit. Kapay lang niya ano lagi, para gamay lang niya ibutan. Kapay na lang. Huwag ka patong gamay, dagko. Dito na mismo yung bonfire. Hulog. Ayan na, so may mga bago na tayong kaganapan dito sa Hinaguan Farm. Nilagyan na rin ng sementadong park dito sa tabi ng mga A-house. Para sa ganun mas mabilis yung galawan. Ayan. Ayan, so nagkakaroon sila ngayon dito. May mga hinahakot sila. Kasi para sa buhangin at graba na gagamitin para dito sa ginagawang Poso Negro. Yan, kasi dito itatayo yung isang CR. Bali dalawa yan. Para sa mga nag-i-stay dito sa Hinaguan Farm. Hindi sila nagsisiksikan doon sa isang CR sa malapit sa tindahan. Dito na tayo sa likod na parte ng A-house. Ayan. Oh, lalaki na pala ng kanyang mga puno dito. Yung mga tanim niya, oh. Naglakihan na. Ito yung mga hindi masyado nakikita sa mga videos. Pero ito, yan. Ito na magsisilbing cover niya. Design niya dito. Boundary sa kanyang lupa. Itong mga halaman na to. Ayan. At ang kanyang pine trees. Wow. Mas malaki na sa akin. Mas malaki na sa akin. Oo. Kasi naano na siya eh. Nadidiligan na eh, naalaga. Tsaka ang taba oh. Ang lusog ma. Ang ganda po oh. Mamahalin na siya tignan lalo. Naku, tama-tama to sa December. Ang ganda nito ha. Matangkad pa nga sa'yo rin oh. May na-injury na nga. Ano ba yan siya uy? Paano ka na? Wala na. Na-injury? Okay lang yan, basta wag yung puso mo. Wala na. Injury din ang puso. Okay, noon sa bakit? Paano ka ma? Lalo na na-injury ang puso. Nauna pang puso na-injury kasi sa tiil ko. Pag sure ba? Oo. Bakit nag-break kayo? Injury ng lahat. Charot-charot. Balita ko may flight ka. Ha? May flight ka. Wala na nga. Cancel na lahat. Lahat cancel na nga agad. Wala na. Pag sure ba? Masurira na to eh. Wala nang juwa. Doon na lang. Para mas gusto ko maging basurera. Gusto ko yung may ganyang leeg, tenga. Masurira. Kamusta? Ano mga susunod na project? Ano mga susunod na gagawin sa farm? Hindi ko alam. Siguro na lang alam. Hindi, ano itong bagong ginagawa, inaasikaso? Yun o. Ang tawag dyan? Bukod? Bukod ba yan? Yung kural? Gagawa ng bakod? Bakod? Bakod. Bukod. Bakod. Lahat ng bakod dyan. Bakit daw pababakod? Para wala ng taong labas dyan. Ano? Isa lang ang gate. Isa lang pasokan. Oo, isa lang pasokan. Okay. So gumagawa rin pala tayo ng bakod ngayon. Okay. Tsaka para maano din. Sa bakod, sa harap ng ilog, may bakod din. Kasi Ganun. doon may tumatalon sa ilog, diba? Sa ilog. Pumunta dito. Kasi may entrance naman tayo, diba? Okay. Dapat isa o dalawa lang yung entrance doon dito. Pwede kayo dyan ang entrance dito, exit? Hindi. Kasi doon na walang ilog na natin. Ano ba? Okay. Para nasasakupan. Oo. Yung mga matanda doon na At least kasi medyo safe daw kung di kayang tumawid sa tulay. tumawid sa tulay. Grabe, ang dami pa pala talaga din naaayusin. Pero at least, progress. Okay lang din to siguro muna, no? Na mag-close muna tayo para dalian. Para tuloy-tuloy din yung trabaho. Ako ng isang linggo lang. Oo. Kasi publishing siya ng ngiti, di ba? Opo.
At least dire-diretso yung trabaho ng mga panday. Hindi rin mailang doon sa mga ibang bisita. Ang puti kung may ano na siya, flooring. Correct. Kaya lang sayang kasi yung Uwi na siya. sayang yung mga grass niya na tanim mo. Patay na lahat. Nagdilikan. Na ayan wala. Yung na yung iba nasunog na kasi may iihaw, may nagbo-bonfire. Di bali mabilis lang naman 'yan. Puti ba? Hi, Foreman! Hi, makikichismis lang ng kaunti. Walang disturbo. Walang disturbo sa... Tipis-tipis di aloy ba? Ano, kamusta po? Anong mga bagong plano sa farm? Yun naman. May bago namang daanan. Ito, Dapat usa gamay lang kung tanan daan. pathway. May daan. Para saan to yung pagitan? Graba na. Ayun, nagkikita. Grab ang ilalagay. Para naka-design. Okay. Ay. Sabot ba dito? Kada. Ya da kulangan to gamay. Ito naman po ay isa sa mga talagang gusto ipagawa ni Brenda rin. Ayan, makikita niyo yung style, kung anong klase. Ayan, pakita ko sa inyo yung picture. Kasi daw para yung receiving area at saka para doon sa ibang bisita ni Brenda na darating. May maayos ay siyang receiving area. So, yan. Dito yan. Ayan, napatag na. Sinementohan na yun dito sa side na to. Hanggang dito sa gilid. Ayan, yung mga harap ng e-house, nilalagyan na po nila ng semento. Pinapatag na. Tapos itong pagitan, nilalagyan ng mga pebbles. Ay, ng mga pebbles na mga yung maliliit na bato. Ayan. Nakita natin yun para updated tayong lahat. And dito naman sa likod, we have our latest project here. Hi! Anong ginagawa dito ngayon? Ha? Pinapantay siya. Para daw saan? Bakit pinapantay ni Brenda? Ha? Para sa bakod. Sa bakod. Okay, so sila yung mga additional na ano. Ay, ito yung paras niya. Paras ba? Ito pinaparas niya, no? Ayan, so meron tayong mga bagong kasama dito sa paggagawa sa farm. Hanggang saan daw to? Dito lang? Diretso na. Tapos anong ilalagay na ano? Isisemento o ano lang? Ito lang. Yung ganito? Ilang araw naman daw to? Papakyawin nyo na. Okay. So okay lang daw ba dapat itong ano? Matamaan yung sa ano nila? Sa kabila. Kasi inayos lang din naman. Yun na. Para na sa ganun, matapos na rin kaagad. Mabilis magawa. Yan. Dito kina foreman. Dito sa kabilang side. Ito rin. Pinaparush na to. Para mabilis matapos. Yan. Ayan na. Yeah, dito sa court. Sa bandang likod. Meron na rin siyang bakod. Napalagyan na rin ng bakod yung vicinity ng peso ni Brenda. Upang maiwasan nga rin yung pagpasok ng ibang tao mula doon sa kabilang side. Papasok dito sa likod. Ayan, mahaba-haba yan. So pati dito sa kabila, lalagyan din siya ng bakod. Pati doon sa ginagawang kanal kanina na pinakita. Ayan, tingnan na natin yung dito sa kabilang side. Kung ano naman ang ginagawa dito. Nagdagdag tayo ng mga additional na tao si Brenda kasi para mas mabilis daw yung ginagawa.
Nagbuhos na, kuya. Ayun, tito. Ay, wala pa. So, as of today, yan pa rin yung ating Puso Negro. Ginagawa na nila. Para sunod-sunod, ay dire-diretso na siyang magagawa. Gandun, sa unahan ng bahay. Yan, sinisimulan na nilang ibaba yung mga bato na ilalagay sa gilid. Yan na. Laki ng... Sis. Ay! Papalibutan kasi yan ng bato dito. Yan. Mula dyan, paikot dito. Nandun sa kabilang side. Yan. Kasi nandyan yung pinaka-bonfire na sa gitna. Naku, kaabang-abang to, lalo na sa mga magpupunta rito kasi alam ko excited din yung iba na may experience yung mga ganitong bagay, yung magpo-bonfire, alam mo yun, yung iihaw ng marshmallow or ng hotdog habang nasa bonfire, di ba? Abangan yung mga spot dito sa Hinaguan Farm. It's DJ.